Yan, good morning guys. Bumalik na naman tayo dito sa nire-resbakan nating mga plapla. Sana magpakita sila ngayon. Dahil nung nakaraan nalobat tong cellphone ko, camera ko. Kaya nire-resbakan ko sila. Sana makahuli. Ngayon pala guys, nagdala ako ng armas. Ayun o, hagdan. Dala kong hagdan para kahit paano umangat-angat tayo sa level ng lupa para tumaas. Sige guys, stay tuned na lang. Update ko kayo mamaya doon sa site, sa spot. Let's go. Dami na kaya? Yun. Buwan naman o. Hindi, tinamaan. Pwede na! Yun o, laki. 5 fingers. Yun guys, dali ulit. Wala kaming pakialam! Yun o, malalaki. Parehas ang size. Parehas ang sukat.
Pero five fingers na negro. May itim.